Mga idol at kabayan, ayos ba ang gising natin? Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aming mga vlog. Ngayong araw, tatalakayin natin ang isang good news na karapat-dapat nating pag-usapan. Russia nag-offer na magpatayo ng small arms and light weapons production sa Pilipinas. Woohoo! Ayos! Pero bago ang lahat, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang aming YouTube channel. I-hit ang notification bell para kayo ay ma-notify sa mga bago naming mga video uploads. Maraming salamat. Mga idol at kabayan, talagang binuhos na lahat ng Russia ang kanilang pwedeng maitulong sa Pilipinas. Ang pahayag ng Russian Ambassador na si Igor Kovaev ay nagsabi, "Kami ay may isang napakahusay na panukala para sa inyo mga Pilipino. Handa kaming mag-optimize ng isang magkasanib na paggawaan ng mga sopistikadong light arm ng Russia dito sa Pilipinas." Ano daw? May offer ang Russia na magpatayo ng paggawaan ng mga light arms dito sa Pilipinas? Wow! Nakakabilib talaga itong mga Russian. Akalain nyo, ngayon ko lang narinig sa isang bansa na kung pagtulong ang pag-uusapan, wala ka nang masasabi pa. Binuhos na ang lahat. Ano pa ang hinihintay ng gobyerno at Armed Forces of the Philippines? Ayaw ba nila sa offer ng Russia? Ano-ano ba ang mga modern small arms and light weapons na meron ng Russia na pwedeng gawin dito sa Pilipinas? Kung sakali man na ito ay matutuloy, wala ba kayong ginagawa? Wala ba kayong lakad? Tara, samahan nyo kami at ating tuklasin at isa-isahin ang mga posibleng mga armas na pwedeng gawin dito mismo sa ating bansa. Handguns, Nagant M1895, nagawa ng Russia at Belgium. Pistols, Makarov pistol, PSM pistol, P-96 pistol, GSH-18, MP443 Grange Yargin pistol, SR-1 Vector, PL-14 or 15, Special Purpose, Stitchken APS, SPP-1 Underwater Pistol, OTS-38 Stitchken Silent Revolver, PSS Silent Pistol, Submachine Guns, Bison, SR-2 Veresk, Vetyas-SN, PP-2000, PP-91 KEDR, Special Purpose, PP-90 Folding Submachine Gun, OTS-02 Kipares Submachine Gun 30-round Magazine, Shotguns, RMB-93, Saiga-12, Molot Bekas M, VEPR-12, Bolt Action, Musin Nagant, SV-98, VKS Sniper Rifle, Lubaev Sniper Rifle, or SIS-T-5000, Semi-Automatic, SKS, Dragunov Sniper Rifle, Selective Fire, AK-47, AKM, Modernized AK-47, AK-74, AK-74M, Modernized AK-74, AN-94, AK-12, Special Purpose, APS Underwater Automatic Rifle, AS-VAL, 9A-91, AK-9 Carbine, ASH-12.7, ADS Amphibious Assault Rifle. Mga idol at kabayan, kayo mismo, ano sa tingin nyo ang mas maganda at uri ng mga armas na dapat nating gawin gamit ang Russian technology para magkaroon ng sariling paggawaan ng armas dito sa Pilipinas? Mag-comment lang kayo sa video na ito. Ito ay magsisilbing malaking pagkakataon para sa Pilipinas dahil ang Russia mismo ang magbibigay ng kanilang mga gamit upang ang Pilipinas ay makagawa at makapagbenta ng mga Russian-made firearms. Sana hindi pa huli ang lahat kung sakali man na tayo ay makapagdesisyon dahil ito naman ang rason bakit tayo nakikipag-alyansa sa Russia dahil gusto natin ang kanilang pamamalakad sa pagpapalakas ng kanilang depensa at ekonomiya. Maraming salamat, ang inyong tagapaglingkod, Good News, Philippines. Mabuhay ang Russia, mabuhay ang Pilipinas. Laban Pinas. Ako ay isang Pilipino na katulad nyo na may malasakit sa ating bayan. Pero paalala lang mga idol at kabayan, na ang digmaan ay hindi solusyon para makamit ang kapayapaan. Philippine Modernization Program Horizon 2. Salamat! Suportahan natin magkaisa para sa bayan.